Ah! Woo! Sexy ka. Watch mo kahit 3 minutes lang. Pusin ko lang. Pusin mo yan. Pag di mo tinapon niya, wala kang bigas pag sahod ko. Maayos ka dyan. Ito. 3 minutes? Oo, 3 minutes. Kahit yung live ko, kahit 3 minutes na lang. Thank you. What's up mga kawaray? Panibagong araw, panibagong vlog! Mga kawaray, congrats sa ating mga kawaray kasi top 3 tayo sa revenue. Pero sa views nga tayo, mababa lang. 5,464 ang ating revenue mga kawaray. Ay, yung ating views. Kaya ang revenue natin, top 3 tayo. Kaya mamaya wala na tayo sa top 3 yan. Sana na tayo, laylayan na yan. Kasi ilan lang dollars na pumasok sa ating kanina mga kawaray. $3 lang. Pero salamat pa rin. Kailangan ko mga kawaray, tulong nyo at supportan nyo sa aking YouTube channel at para makaproceed tayo sa next round kay Idol Japper. 4,700 kailangan natin mga kawaray sa views. Kaya let's go. Kaya natin to. Good luck sa atin mga kawaray. At may gagawin tayong outfit of the day mga kawaray. Yan. Watch lang nyo lang ako guys. Watch nyo. Watch nyo na yan. Ito ba yan, May? Muna. Dali mo yung boxer mo. Outfit of the day guys. Kamay. Dahil sa challenge na ito mga kawaray, susubukan natin yung mga nagagawa na. Bakit ito? Ano ba? Wala ko ibang balda eh. Bakit ganito? Aray ka. Aray ka, Diyos ko po. Kawarin. Tapos, aray. Para tayo nitong zombie Sikip naman nito. Ano mo ni bubong-bubo? Bakit ito mo? Iangat ko. Ang kilig-kilig kang namoyin nyo. Aww. Nak, huwag mo nang gayahin si Papa. Oo, nakikita ko sa Perlition. Tapos lipstick. Disco po naman to. Grabe naman to. Tali. Kasa ba? Ito? Oh no! Sexy ka. Ako lumikot ka na. Ah! Ah, kalat-kalat man. Aww! Ano kasi nakasunod ko? Sarap ah. Uy, yan dyan ka sa likod. Loso ka. Ay, ba't mo ba? Mas ka dyan, nak. Halin mo, ayan. Panoorin mo na lang para manahimik yan doon sa kabila. Ano mo lang? Nag-vlog ka pa naman eh. I-edit ko pa to.
Ang gwapo po. Ay, ganda po. Diyos ko po. Ay. Ganda po. Balit na yan. Babaw mo lang po. Diyos ko po. Wow! Amazing. Amazing, guys. Oh, no. Tapos, ano ba ito yung kabit? Dalian nga ni Binto. Ha? Sa buhok? Paano matatali? Yung guma lang. Hindi akong bata. Huwag yung pikit na pikit. Ulit, yan. Huwag mo eh. Dito wala. Ano naman yun? Tapos, paano ito? Magtali ka nga muna ng video. Ha? Makikita yung ano mo. Bababa. Jai, may Rio ka, Jai? May Rio ka? Ano ba yun? Ganito? Kuya, may meron daw pa. Bakla! Kung na yung buhok yung magiging. Bakla! Susunod na tanggal. Wait nga lang kasi di pa nga tapos eh. Bakla! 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 Uy, huwag ka maingay. Naririnig ka sa video. May bakla. Huwag ka nga maingay. Naririnig ka saan? Naririnig ka sa video. Pa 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 pa. Diyos ko po ang kukuko. Cutter. Ang gata man. No, Jing Jing. Bakla daw. Bakla! Hi guys. Hi. Ha? Grabe naman, para ako nasubsob nito. Hindi naman masyadong halata yung pag sa malayo. Siyempre, aatras ka niyan pag sasayaw ka. Ano ba ang tugtog na hindi nakaka-copyright? Yung mga tugtog-bilibo eh. Mag-search ka sa YouTube na ano. Dapat pala dito. Sa katapitan sa gitna. Paano mo ang pulot? I never say goodbye. Love, love. Mom, Papa, Papa.
Ba't wala sa harap? Ayan na yan sa harap. Dapat dito. Ayun na yung sa bangs mo. Ang pangit naman. Huh? Ang pangit. Ano ba, dito? Dapat dito. Pangit naman nun. Oh. Dapat may pulbo dito may, no? Oo, ayusin mo na natin yung buhok mo. Pulbo, saglit lang yan. Yan na ba? Sa ilalim yata. Hindi yan sa ilalim. Kaya nga, ano yan sa buhok mo eh. Para hindi nang tanggalin. Oh, ako naman na maano ko yung ikot ka ng ikot ng ulo. Dua. Gagawin ang lahat mga ka-Arise para sa challenge ni Idol. Pangit mo maging bakla. Just ka pa po, Tres. Aray ka. Hay! Dis ka. Ang pangit ka. Aray ka. Ay, Diyos ka. Bonggang-bongga. Buti na lang, hindi na ako naging bakla. Kung naging bakla ko, kakahiya. Ah?
Barbie. Nagapre yung ano. Thank you so much guys. CR ka na. Maraming salamat sa mga pumasok kanina sa live natin mga Koray. Thank you so much. May papunas nga ako. Napagod tayo guys. Mga Koray. Mayroon sa likod. Ganun yun. Thank you so much kay Sir Edu G, Ma'am May, Sir Purpose, Team Kasangga Foundation. Maraming salamat po sa suporta nyo. At kay CR ka na. sa aking mga kaibigan dyan, saan kay Matthew, saan kay B-Boy, saan kay Grace, at Will 808, salamat sa lapat, salamat sa pulipad. Tate Rubin, maraming salamat. Kuya Elmer, Kuya Sani, maraming salamat. At sa lahat ng pumasok na Team Kasangga Foundation, maraming salamat po. Grabe. Mamaya mag-outfit ako sa labas ng kandang na ito. Pahinga lang tayo kasi may premiere ako mga Koray. Sarap. Water. Salamat sa palipad. Grabe. Grabing palipad yun. Kay Kabungot, salamat kay Kabungot. Sana share ni Kabungot. Idol Kabungot, thank you so much sa pagpasyal. Grabe. I like. Sunod yung diaper gawin mo ulit. Pero naka-cycling ka na lang, wala na stocking. Tapos bibs na lang yan nandito. Takpan mo na lang yung utong mo tsaka yun dito. Sarap. Tanggal ang ano? Kolesterol. Tanggal man. Ay, Diyos ko pa. Patawarin Marky. Salamat sa palipad. Grabe ng palipad yun. Ilan yung isang kay Matthew? Ano ba? Kulang-kulang ano? $100. Kulang-kulang. $97 yata. Grabe, pagod ko man. Hey, thank you. Thank you Lord. Salamat sa mga lahat ng pumasok sa akin. Kartero ng shuttle. Hindi umabot. Sayang. Hindi na pa sa oras. Hindi kasi ako pwede lumagpas. Baka bigla tayo makalimot. Ano? I like this challenge, guys. Grabe yung challenge na to. Subukan natin talaga lahat ng ating kakayahan. Sa challenge, maraming salamat po talaga sa nagtitiwala sa akin. 4,700 ang kailangan natin guys mga Koray na views. Kaya suportahan nyo ako at tulungan nyo ang aking mga panoorin nyo ang aking mga video. 11 may premiere tayo mga Koray. Sana makapasyal sila. Grabe. I like this channel guys. I like this challenge. Love it. Maruko, thank you Maruko. Sunang Bukana, maraming salamat. Len ha. Tita Au, maraming salamat sa inyo. Jumar Sarate, maraming salamat. Bolos Eye, Sir Chito, maraming thank you Sir Chito. Salamat sa pagpasyal. Sino pa man pumasok kanina? Ma'am Rhea Velasco, thank you so much. Salamat sa pagpunta at sa Team Kasangga talaga. Grabe sila. Tingnan mo naman. Yung natin pisngi. Ay, pulang. Ay, kabilaray ka. Sarap. Grabe. Ito ang challenge talaga. Malupit. Grabing challenge to. Thank you Idol Japper kasi sinali mo ako na experience ko yung ganitong challenge. Grabe. Ang saya. Napakasaya. Grabe. Thank you. What's up mga Koray? Tapos lang natin yung natin.
Yung challenge ko kanina, nag-live tayo, naka-wig. Panoorin nyo na lang sa YouTube ko mga kawaray. Natutuwa kayo, grabe. Panoorin nyo yan mga kawaray, sa YouTube ko. Lalagay ko ng link. Bye-bye. What's up mga kawaray? No? May ano pa tayo? Sa mukha. Namumula pa rin yung bata. Dahil sa blush on na ginagay. Ano bang ginagay nun? Lipstick. Walang pula pa yung mukha natin. Punta lang ako ng palengke. Tingnan ko rin yung paninda ko mga kawaray. Kung may benta ba. Pinatinda ko kay Chinkay. Shout out sa Tribal. Shout out. Thank you ama. Sana pag-graduate din mo ako. Pag-graduate din mo po ako sa 10,000 views. Pa-challenge ni Idol Jumper Sniper. Kailangan natin yung mga koray. Kasi pag hindi tayo makagraduate, bagsak tayo. Out. Kaya kailangan go. Let's go. Support. Sarada tugtog kasi para di marinig ang tugtog. Mamaya magdadamit babae tayo mamaya mga kawaray sa sa palengke pagbili natin ng ulam. Saya yun. Kaya watch nyo na lang. Watch mo na yung video. Kailangan ko na lang yung 32 views na lang. 3,200 na lang pala. 3,200 na lang pare. Watch mo kahit 3 minutes lang. Pusin ko lang. Pusin mo yan. Pag remote tinapon niya, wala kang bigas pag sahod ko. Maayos ka dyan. Okay. Ay, shout out. Shout out Ate Agnes. Minutes mo na yung video ko. Kahit 3 minutes lang or 5 minutes. Kailangan ko Nangungulit tayo rito sa kanila. Ipapawas natin yung tingnan mo. Meron pa akong blush on. Hindi na tatanggal. Kailing, shout out Kailing. 3,200 na lang. Kailangan kong views para maano ko na. Magkapasok ako sa skip tayo sa ads na lang. Hindi natin kailangan ng ads na yan. Kailangan yung video. Siling. Lahat mula dito, link yung sa baba. Ito. 3 minutes? Oo, 3 minutes. Kahit yung live ko, kahit 3 minutes na lang. Thank you. Kailangan para sunod ito ng video. Shout out. Hoy, cellphone mo. Watch. Hoy, ito alis ka. Cellphone. Watch muna. Watch my video. 3,200. Ayaw nyo pa ko tulungan. Tutulungan kita pag-uwi ko. Hindi na. Watch nyo na. Hindi, wala akong load lang, Marcy. 3,000 na lang ang kailangan ko. 3,200. YouTube. Ayan na. Watch nyo. Kahit tag 3 minutes or 5 minutes. Dito. Shout out sa inyo guys. Ano ba ito? YouTube? Facebook lang yun. Watch natin ito guys. Hindi mo magaganito pa ako. Hello guys. Ay, shout out. Shout out dyan guys sa mga taga Bicol. Mga Bicolanong maurag. Uragon. Uy, ano subscriber? Basta Bicolanong Uragon. Mga Bicolano yan guys. Dyan sa Katanduan is pa-shout out. Kailangan ma-watch nila guys, mga kawaray ng kahit 3 minutes or 5 minutes. Kahit
skip mo na yung ads pag may ads. Ikaw. Para sa TikTok. Di tayo nagtitiktok po eh. Mahirap i-touch. Ano mo? Mahirap hard touch eh. Hirapan ako eh, ano eh. Pasaway yung cellphone niya. Nandun na kami, wait lang. Nandun na kami sa ano, video ko. Ang hirap eh, ano. Yan, bago subscriber. Wala ka palang account. Oo, dyan. Paano ano? Yun lang, wala akong mga account. Dito makakawat. Hindi ka makasubscribe sa akin, pero makakawat. Ano mo na lang, watch mo, 3 minutes. Ayan, mga koray. Maraming video yan mula dito yan, oh. Kawat na lang ako. Para maano ko yung ano. Mula dito sa... Yan. Mula dyan. Yan pataas. Kahit 3 minutes lang. Para pumasok lang. Tulog ka na ba, Tingkay? Ha? Kala ko natulog ka na eh. Yun, ano na sila, nag-play. Thank you sa supportan nyo guys. Thank you so much. Thank you. Alright, 4 na sila. Watch nyo na lang yung video. Kahit 3 minutes, 5 minutes, pasok na yun. Sa'yo. Thank you so much ha. Pag pumasok ako, marami akong palipad kanina. Alright. Sige nga. Saan ka nanonood? Ay, parang mura ito yung tindera ko. Sakit kasi dito sa ulo. Ang dami pa pala hindi mo nanonood. Mula dito ulit kaya. Mula dito sa... Kayo. Tulotin mo na hanggang dyan, oh. Dyan. Kahit 3 minutes, 5 minutes lang. Okay na yan. Pasok na yan. Thank you. Ito na yung mais natin. Dami. Ano? 15, di ba? 15 nga. 1.5 isa to 1.5 1,000. Ano yan? 150. Nasa 2.2. Oh, chut. Pas best BG, shout out. Cellphone mo pare. Watch mo naman pre, konti na lang, 3,200 na lang kailangan ko. Kahit 3 minutes lang. Ikaw pare. Nag-comment pa nga ako sa'yo. Hindi, marami akong upload. Nag-lag pa nga ako. Ito sa YouTube, marami akong upload. Hindi ako sa YouTube nag-lag pa ganina eh. Ayan o. Dami kong palipad kanina. Like ako. Hindi, may bago akong upload. Bago itong account? Ano may bagong upload? Kahit 3 minutes lang pare, para pumasok. Skip mo na lang yung ads. Yung kasi kailangan ng ads ngayon, kailangan ng views. Bukas kasi ang ano namin eh, deadline. Check out. Oh, lahat yan may ads. Kailangan ma-reach ko yung ano, yung 10k views para makapasok. Second round. Watch my video. Watch my video guys. Oh, bukas gamitin yan. Watch my video. Tignan mo yung mukha ko. Ay na, mamaya daling ko. Paalala mo. Cigarette smokes. Para iaasa rin natin ito sa rin po. Ay, boss Gwen. Shout out. Shout out guys. Asa na? Nanood ka na? Buhay mo pa rin. Ano nga
magwawats. Bay muna ako rito. Paano to? Walang pas. Eh bakit ayaw magkaroon bukas? Mga karay, nasa naman yung YouTube nitong Google na ba? Tapos paring book ah. Para sa bigas ni paring book sa 22. Hindi ko lang alam kung i-vlog ko pa kasi pag bina-vlog ko kasi nag-iinggitan eh. Utak? May utak ka pala. Thank you. Thank you. Tayo sabi mo parang busy na tayo sa busy na. Sarap ng pusit ah. Mukhang masarap ah. Sarap. Very good. Hataw sila Helen ah.